back to my channel. So, it's been a while since yung last video na in-upload ko and bagong year na naman. This time, I'm not gonna make promises about uploading consistently. Tatry ko na lang siyang gawin. To the people who wait for me to upload videos and dun sa mga nagme-message pa sa akin sa Instagram, I'm so sorry na it takes so long for me to upload a new video. But thank you so much for waiting and for enjoying my content. So for today's video, I'm just going to vlog, show you what I usually do on a Saturday. But this Saturday specifically is medyo special kasi aayusin ko na yung pictures na kailangan ko for my new Instagram shop. So dahil nagka-pandemic, nagkaroon na rin ako ng bagong job. And dun sa bago kong job, work from home siya. So dahil hindi na ako nagdadrive ng 2 to 3 hours every day to get to and from work, nagkaroon ako ng extra time na mag-start ng shop ko. So that's what we're going to do today. And yeah, let's get to it. By the way guys, oh my god, can you just ignore my hair? Kasi, ang pangit ng buhok ko. I know, wag na tayo mag-comment about my hair. Kasi, ang haba na ng roots ko, tapos yung brown hair ko sa likod, brassy na, tapos meron pa ako nitong blonde Jenny hair sa harap. Ignore na lang natin siya sa video na to. Sana maayos na siya by the next video kasi bumili na ako ng hair color. Okay? Okay guys, so here is my rack. So 3 of the items here ibebenta ko. Well, 2 pala. So ang pieces na sure na akong ibebenta ko is this one. Oh my god, so pretty. I love this piece. Actually, ito yung unang piece na in-orderan ko ng trial. And nung dumating siya, sure na akong isa-start ko yung shop ko. Ito yung nagsimula ng lahat. So sabi ko, okay, simulan na natin yung shop. Okay, so sobrang gulo right now, guys, kung nasan yung mga stocks ko. So yung ibang stocks ko, nasa cabinet ko, right there. So yan, stocks yan. Nung tops ko and nung tennis skirts. Tapos yung ibang stocks ko naman ng joggers, tapos nung tops, andito sa tabi ng kama ko. So medyo magulo kung nasan yung mga stocks ko right now. Ayusin ko siya mamayang gabi. Ang hinahabol ko right now is tong super nice na sunlight kasi kailangan ko siya mapicturean with natural lighting para maganda yung pictures. Marami pa akong other pieces na ibebenta. Kailangan ko lang hanapin kung nasan yung mga trial pieces ko kasi yung trial pieces, yung gagamitin ko for pictures, tsaka yung gagamitin ko for all of the modeling pics. Syempre, hindi naman namin pwede isukat yung mga stocks, diba, para picturean. So, okay guys, so andito na tayo ngayon sa backyard namin. Sobrang iba na yung itsura ng backyard na to. Pakita ko sa inyo yung clips ng before nito. So, dati hindi ginagamit yung area na to at all. And then, nag-decide ako last year na medyo malaki yung space. And sayang naman kung hindi namin siya gagamitin. So, medyo naging project siya last year. Ang balak sana namin is gagawin namin parang tambayan tong backyard. So, pinapalitan na namin yung walls, ganyan. Tapos, nilinis namin yung area. Tapos, ang nangyari is, nag-decide yung mom ko na gagamitin niya na lang yung backyard as parang extension ng house. So, ngayon, meron ng kwarto yung mom ko dito sa likod. Pero natira pa rin yung half nitong backyard. So, dito ako nagpipictures, lalo na ngayon na white na yung wall. Sobrang perfect na niya for taking pics. Here we are. Picturean ko tong first piece. And siguro, tatry ko siyang picturean ng ganito na walang sunlight. Tapos mamaya tatry ko doon na may direct sunlight para lang makita ko yung options. Una yung paalala. Na-overcome ko na nga eh. Okay guys, tinatamad na akong i-change pa yung angle ng camera para i-film to saglit. So medyo masilaw. But ito yung sunod na tops na kailangan kong picturean. So pipicturean ko lang siguro na 3 silang magkakatabi para alam nila na available siya in 3 colors. So ito yung tsura ng top niya guys. I love this top! So cute! Okay.
these are joggers and I'm super happy with these joggers, guys, kasi ang ganda ng quality niya. And sa joggers kasi, hindi ko gusto na pasikip siya sa baba, sa may ankle mo. Gusto ko palabas. Hindi naman palabas. Anong tawag doon? Wide, yon, wide-legged siya. And I super love these joggers. And kung napansin nyo guys, yung mga colors, nude, white, black, kasi yun din naman yung colors na I have for my own closet. So gusto ko na yung shop ko and yung mga pieces na ibebenta ko is parang reflection of the pieces that I like, of my own style. So, yan. Marami pa akong iba pang pipicturean, pero feel ko matatapos naman ako today. Skirt. Ito, one color lang siya, but baka mag-add ako ng black and gray. But for now, white lang siya. I love this tennis skirt. Sobrang kapal nung tela niya. Tapos, meron pa siyang short sa loob. Last piece, guys. Mukhang matatapos ako. Tapos baka makapag-take pa ako ng onting pictures na suot ko yung ibang pieces. Yung pieces na nakahang sa rack. Medyo may onti pang sun, so magte-take lang ako ng pictures and suot ko lang yung black na joggers. So magpe-picture lang ako. Baka pwede ko kasi itong i-post as when worn. Ito yung top na pwede siyang itali in different ways. Ito yung favorite way ko na itali siya. Oh my gosh! Pag ito, naka-hanger lang, mukha lang talaga siyang mahabang scarf. When in reality, pwede siyang top na ganito. Yung likod, pwede rin siyang yun yung harap. Oh my god, I love this top talaga. So many possibilities. So magpipicture lang ako. So, tapos na ako mag-picture, guys. Pero bago ang lahat, gusto ko lang ipakita sa inyo yung backyard. So, ito na ang itsura ng aming backyard na dati super kalat. Grabe yung difference na nagawa, guys, na white na yung walls. So, ito, dati part din siya ng backyard. Pero, ngayon, entrance na siya dun sa room ni Mommy. And ito naman yung window sa room ko. Medyo madumi pa rin yung window na to. But, ayun ang aliwalas na tignan, guys, ng backyard just because white na yung walls. Alright guys, so that's it for today. Alam kong baka sobrang short lang nung vlog na to or maybe not. I'm not quite sure din kung interesting yung mga ganitong content, but gusto ko lang talaga makapag-upload. And maybe I'll start doing more of these types of videos na vlog lang siya, showing you guys what I do. And yeah, so I hope you guys enjoyed this video. Thank you guys so much for watching. Please subscribe if you have not done so yet, and I'll see you guys in the next one. Bye! By the way guys, follow my shop. Thanks! Link down below.